Hi, this is Juliet yung Orfiano. Welcome to my video. Kung first time ka sa channel ko, don't forget to like, share o mag-subscribe ka para ma-notify kita kapag may bago akong video. Ito yung continuation ng part 1 tungkol sa communication through financial statement. I-click mo lang sa taas o merong link sa baba ng video ito para mapanood mo yung part 1. Sa video ito, ang i-discuss ko ay ang importance and relationship of financial statement at elements of financial statements. So, umpisa na nating pag-usapan ang tungkol sa importance and relationship of financial statements. Ang mga may-ari at tagapamahala ng isang negosyo ay tumitingin sa kanilang financial statements, katulad ng coach na tumitingin sa scoreboard at team statistics bilang pagpapakita ng mga resulta ng kasalukuyang laro, pati na rin ang team standing. Ang mga may-ari at tagapamahala ay maaaring gumamit ng mga numero sa financial statement upang planuhin ang mga pagpapatakbo sa hinaharap. Ang mga may-ari at tagapamahala ay hindi lamang ang interesado sa financial statements. Ang creditors, prospective investors, at ang ahensya ng gobyerno ay interesado sa kita at financial standing ng negosyo. Ang income statement ay nagpapakita ng resulta ng operasyon ng negosyo sa kasalukuyang buwan o taon. Binubuod nito ang resulta ng operasyon sa isang figure, either net income or net loss. Gamit ang pangunahing financial statement na ipinakita sa figure 4.1, ang relationship among the financial statement ay naibuod sa figure 4.4. First, ang income statement for the year ended December 31st, 2007, A. Iniuulat ang lahat ng mga kita at gastos sa panahon. Ang mga revenues at expenses ay naiulat lamang sa income statement. B. Nag-uulat ng net income ng panahon kung ang kabuuang revenues ay lumampas sa kabuuang expenses. Kung ang total expenses ay lumagpas sa total revenues, a net loss is reported instead. Second, ang statement of owner's equity for the year ended December 31st, 2007, A. Opens with a capital balance at the beginning of the period. B. Nagdadagdag ng net income or subtract net loss, as the case may be. Ang net income or net loss ay nagmula ng diretsyo sa income statement. C. Add additional investment kung meron. Letter D. Ends with a capital balance at the end of the period. Third, ang balance sheet at December 31st, 2007, the end of the fiscal period. A. Inireport nito ang lahat ng assets, lahat ng liabilities, at owner's equity ng negosyo at the end of the period. No other financial statement reports asset and liabilities. Letter B. Inireport nito ang total assets equals the sum of total liabilities plus total owner's equity. Ang balancing feature na ito ay nagbibigay ng balance sheet its name. Ito ay base sa accounting equation. Number 4, ang statement ng cash flows for the year ended December 31st, 2007. A. Ito ay nagre-report ng cash flows mula sa operating activities during the year. Ang bawat kategorya ay nagre-resulta sa net cash flow or net cash outflow for the period. Letter B. Inire-report nito ang net increase or a net decrease sa cash during the year at nagtatapos ng cash balance on December 31st, 2008. Ito ang amount ng cash reported on the balance sheet. Number 5. Ang panglimang principal report ay ang notes to financial statements. Ang section na ito ay nagbibigay ng additional information na kailangang ipakita sa face of the 4 principal reports, ngunit relevant to an understanding of any of them. Figure 4.4
Relationship of the financial statement. Income statement. Revenue less expenses equals net income. Statement of owner's equity. Beginning capital plus additional investment plus net income minus withdrawal equals ending capital. Balance sheet. Asset equals liabilities plus owner's equity. Statement of cash flows. Operating cash flows, investing cash flows, financing cash flows, net increase or decrease in cash, beginning cash, ending cash. Figure 4.4 ay isang visual na representasyon ng articulation ang mga araw na nagkokonekta ng mga item mula sa apat na financial statement ay nagpapakita ng ugnayan na dapat palaging umiiral. Ang net income ay kinakalkula sa income statement. Ang ending ng balance na ipinapakita sa statement of capital ay ginagamit sa balance sheet. Ang equation ng accounting sa ibaba ng balance sheet ay nagpapakita na ang mahahalagang ugnayan na ito ay nananatiling totoo. Ang net cash flow na nagmula sa pagpapatakbo ng pamumuhunan at mga aktibidad sa financing at kung saan nakakaapekto sa balanse ng cash ay sa huli ay makakahanap ng kanilang paraan sa balance sheet. Elements of financial accounting. Ang elemento ng bawat financial statement ay ang malawak na klase ng mga items na binubuo nito. Ang financial statement ay naglalarawan ng financial effects ng mga transaksyon at iba pang pangyayari sa pamamagitan ng pagpapangkat sa mga ito sa malawak na klase ayon sa kanilang mga katangiang pang-ekonomiya. Ang mga elemento na direktang nauugnay sa pagsukat ng financial position sa balance sheet ay ang assets, liabilities, at equity. Ang elemento ng direktang nauugnay sa pagsukat ng performance sa income statement ay ang income at expenses. Ang statement ng cash flows ay karaniwang sumasalamin sa elemento ng income statement at ang pagbabago sa elemento ng balance sheet na nakakaapekto sa cash. Ang tatlong elemento ng ganitong statement ay operating cash flows, investing cash flows, at financing cash flows. Ang dalawang elemento ng statement of changes in equity ay ang investment by owners at ang distribution to owners. Ang financial statement ay naglalarawan ng financial effects ng mga transaksyon at iba pang pangyayari sa pamamagitan ng pagpapangkat dito sa isang malawak na klase ayon sa kanilang economic characteristics. Ang malawak na mga klase ay tinatawag na elemento ng financial statements. Ang mga elemento na direktang nauugnay sa pagsukat ng position sa balance sheet ay ang assets, liabilities, at equity. Ang mga elemento na direktang nauugnay sa pagsukat ng pagganap sa income at expenses ay ang statement ng changes in financial position. Ito ay karaniwang sumasalamin ng mga elemento ng income statement at mga pagbabago sa mga elemento ng balance sheet. Alinsunod dito, hindi nakikilala ng framework na ito ang mga elemento na natatangi sa pahayag na ito. A. Balance sheet. Ang balance sheet o statement of financial position ay financial statement na nagbubuod sa financial position ng isang kumpanya sa isang particular na petsa. Karaniwan pagkatapos ng panahon ng accounting, ang financial position ng kumpanya includes its economic resources, economic obligations, and equity at ang kanilang relasyon sa bawat isa. Meron tayong tatlong elemento ng balance sheet. First, asset. Ang asset ay ang mga assets na mapagkukunan ng negosyo na may posibilidad na mga benepisyo sa ekonomiya sa inaharap. Sa makatuwid, ang asset ay mga pag-aari o mga bagay na may halaga tulad ng cash, equipment, inventories, buildings,
at land owned and controlled by an economic unit or business entity. Upang maging karapat-dapat bilang mga assets, ang mga mapagkukunang kasangkot ay dapat A. May pakinabang sa ekonomiya, sa hinaharap, may kakayahang makabuo ng kita. Letter B. Sa ilalim ng management control, maaaring malaya na i-deploy o i-dispose of. C. Resulta na nakaraang transaksyon, nasa lugar na ngayon, taliwas sa ilalim ng kontrata para sa paggawa, paglikha o paghatid. Ang halimbawa ng asset ay ang cash, short-term investment, accounts receivable, inventories, prepaid expenses at property, plant, and equipment. Liabilities. Ang liabilities ay probable future sacrifices of economic benefit. Upang maging karapat-dapat bilang mga pananagutan, dapat ang mga obligasyon ay A. Nangangailangan ng paglipat ng mga assets na may pakinabang sa ekonomiya sa hinaharap. B. Tukuyin kung kanino dapat ilipat ang mga assets, ang mga tuntunin, partido at kondisyon kung saan magaganap ang paglipat ng asset ay dapat na tukuyin. C. Resulta mula sa nakaraang transaksyon, maging umiiral na mga obligasyon ngayon, taliwas sa mga obligasyong umiiral sa sandaling na kumpleto ang mga nakabimbing transaksyon. Ang liabilities ay ang mga pananagutan na kumakatawan sa utang o mga halaga that business entity owes its creditors. Ang mga utang ay maaaring nagmula dahil ang negosyo ay bumili ng mga kalakal o serbisyo on credit, hiniram na pera o kung hindi man lumikha ng isang obligasyong magbayad. Ang creditor's claim sa mga pag-aari ay may prioridad kaysa sa mga claims ng mga may-ari. Ang halimbawa ng liabilities ay ang accounts payable, notes payable, bank loans payable, at income tax payable. Owner's equity. Ang equity ay ang natitirang interest ng mga may-ari sa mga assets ng entity ng negosyo. Kilala rin bilang net assets. Ang mga peso na halaga na naiulat ay kumakatawan sa natitirang interest sa mga assets pagkatapos na ibawas ang mga pananagutan. Bilang karagdagan, ang elemento ng equity ay ginagamit upang mag-ulat ng mga transaksyon sa kapital tulad ng mga contribution sa asset at pamamahagi sa mga may-ari. Ang balance sheet ay maaaring kinatawan ng paggamit ng alinman sa account form o sa report form ng balance list. Ang asset ay nasa kaliwang side at ang liabilities at owner's equity or capital ay nasa kanang bahagi ng statement. Ang report form ay nakalista ang asset sa section sa taas na sinusundan ng liabilities at owner's equity o capital sa ibaba. Letter B. Income statement. Ang income statement ay isang financial statement na nagbubuod ng mga resulta ng pagpapatakbo ng mga kumpanya. Halimbawa, net income. For a period of time, generally 1 year or 1 quarter accounting period. Isang operasyon ng kumpanya, sometimes called the earning process, kasama ang pagbili, paggawa, pagbebenta, paghahatid, paglilingkod, at pang-administratibong aktibidad. Meron tayong 4 na elemento ng income statement. First, revenues. Ang revenue ay mga inflows or settlement of liabilities o combination of both sa loob ng isang particular na panahon ng accounting. Tulad ng inflows or settlement stem nagmula sa delivery or production ng goods or rendering services. Ang dalawang mahalagang katangian ng revenue transaction ay A. Ito ay nagmumula sa pangunahing earning activity ng kumpanya, pangunahing linya ng negosyo at hindi mula sa hindi sinasadya o mga transaksyon sa pamumuhunan. Ipinapalagay na ang entity ay isang kumpanya na hindi namumuhunan. B. It is recurring.
Ang revenue ay halagang kinita ng isang negosyo. Ang mga halimbawa ng revenue ay ang fees earned for performing services, income from selling merchandise, rent income sa paggamit ng property at income from lending money. Second, gains. Ang gains ay increase sa equity or net asset na nagre-resulta mula sa paligid o hindi sinasadyang mga transaksyon na hindi na iuugnay sa company's major or central line of business. Ang halimbawa ng transaksyon na nagre-resulta sa recognition ng gain ay kapag ang business entity ay nagbenta ng lupa na pag-aari nila sa halagang mas mataas kesa sa gasto sa pagkuha. Ang transaksyon ay hindi dapat maging isa na nakatugon sa mga pagsubok na katangian ng first, transaksyon na gumawa ng kita. Second, isang kapital or pamumuhunan ng may-ari na transaksyon. Expenses. Ang expenses ay outflows ng mga assets o incurrences ng mga pananagutan o pareho sa isang particular na panahon sa accounting. Ang mga naturang outflows ay kinakailangan sa paghahatid o paggawa ng mga kalakal o pagbibigay ng mga serbisyo. Ginagawa ang mga ito upang makinabang ang kumpanya. Ang mahalagang katangian ng expense ay dapat itong maipon kasabay ng proseso ng pagbuo ng kita ng kumpanya. Ang expenditures na hindi kwalipikado o bilang gastos ay dapat tratuhin bilang asset or future economic benefit to be derived as losses, no economic benefit, o bilang pamamahagi sa mga may-ari. Ang mga halimbawa ng expenses ay wages expense para sa labor performed, rent expense sa paggamit ng property, interest expense para sa paggamit ng pera, at advertising expense para sa paggamit ng various media, halimbawa newspapers, radio at direct mail. Losses. Ang losses ay decreases sa equity or net asset na nagre-resulta mula sa paligid o hindi sinasadyang mga transaksyon na hindi nauugnay sa company's major or central lines of business. Hindi sila nagbibigay ng benepisyo sa firm. Kapag ang entity ng negosyo halimbawa ay nagbenta ng isang kagamitan na hindi na nito kinakailangan, para sa halagang mas mababa sa carrying value nito, a loss is recognized for the difference between the selling price and its carrying value. Ang transaksyon ay hindi dapat maging isa na nakakatugon sa mga pagsubok na katangian ng first, isang transaksyon sa gastos, o second, isang kapital, pamamahagi ng transaksyon sa may-ari. Transaction. Meron dalawang basic format para sa income statement, ang single step at ang multiple step. Ang single step income statement ay nakalista lahat ng revenues together sa ilalim ng heading gaya ng revenue or revenues and gains. Ang expenses appear sa hiwalay na category titled expenses, costs and expenses and losses. May isang hakbang lamang ang subtraction of expenses and losses mula sa kabuuan ng revenues at gains para makuha ang net income. Ang multi-step income statement ay naglalaman ng numbers of subtotals upang i-highlight ang mahalagang ugnayan sa pagitan ng revenue at expenses. Ang ganitong format ay ang sumusunod. Letter C. Statement of Changes in Equity. Ang Statement of Changes in Equity ay binubuo ng mga pagbabago sa company's equity sa isang panahon, generally 1 year or 1 quarter. Para sa corporation, ang statement ay tinatawag na the Statement of Changes in Shareholders' Equity. Mayroong tatlong elemento ng Statement of Changes in Equity. First, investment by the owners. Increases sa equity or net assets na nagre-resulta mula sa kontribusyon ng asset or liability decreases ng iba pang mga entity owners or shareholders. Ang investment ng mga may-ari ay inilalarawan bilang A,
Ang cash o iba pang asset ay pinapagpalit para sa shares. B. Ang pagganap ng serbisyo, sometimes called sweat equity, ay pinapagpalit sa shares. Letter C. Ang pag-convert ng liabilities to equity ownership. Second, distribution to owners. Ito ay decreases sa equity or net asset na nagre-resulta mula sa pamamahagi ng mga assets or liability increases sa iba pang mga entities or owners or shareholders. Ang pamamahagi sa mga nagmamay-ari ay inilalarawan bilang A. Cash dividends payments o pagdedeklara. Letter B. Paglipat ng asset sa mga may-ari. And letter C. Likidasyon na pamamahagi, asset sale proceeds. D. Pag-convert ng pagmamay-ari ng equity sa liabilities. Number 3. Capital maintenance adjustment. Ang revaluation o restatement ng mga assets at liabilities ay nagbibigay ng pagtaas o pagbaba sa equity, habang ang increases or decreases ay natutugunan ang kahulugan ng income at expenses. Hindi sila kasama sa statement ng kita sa ilalim ng ilang mga konsepto ng pagpapanatili ng kapital. Sa halip, ang mga item na ito ay isinasama sa equity as capital maintenance adjustment of revaluation reserves. Letter D. Statement of cash flows. Ang statement ng cash flows ay isang financial statement na nagbubuod sa mga cash inflow at outflow ng isang kumpanya for a period of time, generally 1 year or 1 quarter. May tatlong elemento ang statement of cash flows. First, operating cash flows. Ito ay inflows at outflows ng cash. Acquiring, selling, and delivering goods for sale, pati na rin ang pagbibigay ng serbisyo. Second, investing cash flows. Ang investing cash flows ay ang inflows at outflows ng cash from acquiring and selling investments, property, plant, and equipment at intangibles, as well as from lending money and collecting on loans. Number 3, financing cash flows. Ang financing cash flows ay ang inflows at outflows ng cash from obtaining resources from owners and paying them dividends, as well as obtaining and repaying resources from creditors on long-term credit. Letter E, notes that accompany financial statements. Ang sapat na pagsisiwalat marahil ang pinakamahalagang prinsipyo ng accounting para sa gumagamit ng financial statement. Nangangahulugan lamang na ang prinsipyo na ang financial statement ay dapat na sinamahan ng anumang impormasyong kinakailangan para maipaliwanag ng maayos ang statement. Ang karamihan sa mga disclosures ay lumilitaw sa loob ng maraming mga pahina ng financial statements. Ang pagbalangkas ng mga notes na ito ay maaaring maging isang pinakamapaghamong gawain na kinakaharap ng accountant at the end of the period, dahil ang nilalaman ng mga notes na ito ay madalas na hindi mailabas ng direkta mula sa accounting records. Sa halip na pagbalangkas ng mga notes na ito ay nangangailangan ng malalim na pangunawa sa kumpanya at mga pagpapatakbo nito ng mga accounting principles at kung paano ang ginagawang pagpapasya at paggamit ng accounting information. Bilang isang pangkalahatang tuntunin, dapat isiwalat ng isang kumpanya ang anumang mga katotohanan ng matalinong tao ay isa sa alang-alang na kinakailangan para sa pahayag na mabibigyang kahulugan ng maayos. Ang pagiging sapat ng disclosures ay batay sa isang kombinasyon ng mga official rules, tradition, at ng accountant professional judgments. Ang Philippine Financial Reporting Standards or PFRS ay nagbibigay ng comprehensive list ng impormasyon na dapat isiwalat sa financial statement. Ang konsepto ng sapat na pagsisiwalat ay hinihingi ng pagsisikap ng mabuting pananampalataya ng pamamahala upang mapanatili ang mga gumagamit ng financial statement
informed about the company's operations. Ang pagsisiwalat na kasama ang financial statement ay dapat na limitado sa mga makatotohanan at makatwirang pagtansya. Thank you for watching my video. I hope may natutunan ka sa videong ito. Don't forget to like, share o mag-subscribe ka sa channel ko para ma-notify kita kapag may bago akong video. Once again, this is Juliet, Young Orfiano. See you on my next video.